napuing kandami, ochay, udas, misa kabya, atlong balbas, sing melagas, aray kablas. Tonight, we give you one of the first ever Kapampangan bands that was able to make it in Music Laban, the renowned... Sabi ng tatay ko noon, tumutulo pa kanyang sipon. Di na raw babalik ang panahon pagkatapos ng gera ng Hapon. Friends, it's time to meet Matt, Mike, Moises, and Ram. They are the Nora Honor Fans Club. May nakapila sa may kalye, may pumapara sa tabi. Paano nabuo yung grupo, Ram? Bali, nag-work kami lahat that time din. Si Moy tumawag sa amin. Sabi niya punta kami ng Japan. Pero before that, Seryoso? may mga banda na kami dati. May mga banda na kami. Ako from Fetus. Then si Matt sa RSG. And then si Moy sa Black Skull. Ayan. Tsaka si Mike sa Female Pets. Tsaka Colorblind. Tsaka Rampage. Rampage, tatlong banda niya. So, Tsaka si James sa War Babies. Wala si James ngayon. Realize ba yung pagpunta nyo ng Japan? Nangyari ba yun? Nagkatotoo ba? Hindi, napasok kami ng Music Laban eh. Doon nabuo yung doon nabuo love. Don't know what to do. Don't know why I'm not here. I'll be here until the napili ninyong genre of music, type of music? Kasi nabanggit nyo kanina, iba-iba kayo ng choices, di ba? So, ano na yung pinaka-final sound ng NAF Club ngayon? Rock and roll music yung... nagano tayo sa rock and roll. rock and roll, rock and roll. Halika na't mag-rock and roll. Rock and roll, rock and roll. Sayaw na parang asarol. Rock and roll, rock and roll. Tanggal ang kolesterol. Kunwari, ito... punk yung ano niya. Yung sa akin, more on alternative, rock and roll. Tapos ito, R&B. Tapos si Mike, si Mike, more on ano siya, minsan jazz, minsan metal, thrash metal. Tapos, pinabayaan lang namin mabuo yun. Ako ni Chukuketa ni Nano Kamo Chuking Kawa Asipsi ni Nano Kamo. Ako'y ni Chukubeta Nasingsing leking babola mesa penasa. Bigla na lang papasok yan eh. Bigla na lang papasok yung kanta sa isip mo. Tapos susulat mo na lang siya. Hindi yung pipilitin mo siyang kasi ganito na experience. Pare gawin mo ng kanta to para. Hindi mo siya magagawa pag inuutusan ka nila. Magagawa mo siya pag nararamdaman mo siya. Ma'am, ano yung usually napapaso ako sa'yo kasi ang init-init mo pinagpapawisan na. Magdadasal kami. Really? Basta bago Kailangan yun. So, ano yung nakakapagpawala ng nervyos ninyo pag nasa stage na kayo? dasal. Dasal. That I miss you and I don't know what to do. I
I think I'm blind. It sounds Ano naman ba meron kayong yung website na pwedeng bisitahan ng mga tagapakinig, Friendster account, Facebook account, or Twitter account? Meron din kaming yung official website namin yung www.nafclub.com. That's NAF. NAFCLU. Okay. Tararating pot, mete ay sa bukod. Nanong ke materna, may kanyang kulang. Judas may sakabya Atlong balbas si Melagas Aray kaplas anang udas